Barangay Love Stories. Maraming iba't ibang kwento ang mga pagkain sa ihawan. Pero may mga kwento na masarap balikan lalo na kung ito ay tungkol sa pagmamahalan. Ikaw, kabarangay, anong pagkain sa ihawan ng paborito mo? Dear Papa Dudut, maraming pagkain sa ihawan ang masarap at talaga namang nakakabusog. Pero marami ring kwento ang maaaring mabuo sa ihawan na ating madadaanan. Mga kwento na may maganda, masaya o minsan ay malungkot na katapusan. Pero palagi pa rin nakakapag-iwan ng aral sa buhay ng ibang tao. Hello Papa Dudut at magandang tanghali po sa inyong lahat. Just call me Cindy. 29 years old at nagtatrabaho bilang telemarketer dito sa Pangasinan. Matagal ko na rin pong gustong sumulat sa inyo para magbahagi ng aking kwento. At matagal-tagal din bago ako nagkaroon ng lakas ng loob. Kasi sa totoo lang ay hindi madali para sa akin ang balikan ng parteng ito ng buhay ko. Pero gagawin ko dahil sigurado ako na makapag-iiwan po ito ng aral sa ating mga kabarangay na nakikinig ngayon. Papa Dudut, madalas na ako ang bantay noon sa ihawan ng tita ko. Part-time job ko na rin yon para may pandagdag ako sa allowance ko at pambayad ng tuition fee ko. Nag-enjoy naman ako sa ginagawa ko lalo na sa paggawa ng mga sauce ng iniihaw naming pagkain. Marami rin kaming nag-iihaw sa lugar namin pero isa ang mga tinda namin sa palaging maraming customers. Ako kasi ang pinakabata at masasabi ko na pinakamaganda sa mga nag-iihaw sa lugar namin. Nag-i-enjoy din talaga ako noon sa ginagawa ko pero na lamang kapag ang kapitbahay na naming si Polo ang bumibili ng ihaw. Kaklase ko sa college at kapitbahay ko si Polo, Papa Dudut. Kapag nandun siya sa ihawan ay aasarin niya pa ako bago niya ibigay ang mga order niya na isaw, Betamax at Adidas. Palagi niya akong inaasar na amoy inihaw na raw ako. O kaya ay parang sa mangkukulam na ang magulo kong buhok. Paulit-ulit siyang ganon sa akin kahit pa sa school namin. Kaya naisip ko para makaganda sa kanya ay ginawang ko ng special sauce ang mga ihaw na binili niya, Papa Dudut. Uy, Pango! Luto na ba yung mga order ko? Nagugutom na kasi ako eh. Uy, ba't tayo mo ako pansinin? Ba't kaya hindi namamansin to kahit nandito na ako sa harapan ng ihawan niya? Uy, Pango! Tinatanong kita, luto na ba yung mga order ko? Cindy, luto na ba yung 3 isaw, 2 Betamax at 1 Adidas na pinaihaw ko kanina? Ayan! Alam mo naman pala ang pangalan ko kung ano-ano pang tinatawag mo sa akin. Sorry na. Alam mo naman na sanay akong tinatawag kang Pango kasi... Kasi pangong ilong ko. Alam ko na yon kasi araw-araw akong humaharap sa salamin, Polo. Kaya hindi mo na yung kailangang ulit-ulitin sa harapan ko. So napipikon ka na niyan? Hindi. Bakit naman ako mapipikon? Hindi ka naman talaga magaling mang-asar. Ayun naman pala eh. Huwag ka nang masungit dyan. Ngumiti ka na para naman lumabas yung 2 dimples mo. Yun na nga lang nagpapakit sa'yo eh. Tapos ngayon inuuto mo naman ako. Eto kapag inaasar ko, naiinis. Kapag nagsasabi naman ako ng totoo, nagsusungit. Hindi ko na tuloy alam kung saan ako lulugar sa'yo eh. Ewan ko sa'yo. Teka, ilalagay ko lang sa plastic tong mga order mo na makaalis ka na dito sa harapan ng ihawan namin. Wag na, dito ko naman kakainin yung mga inihaw na order ko eh. Dine-in ako. Okay, sige. Ito. Ayan, salamat. Maglalagay na rin ako ng sauce dito sa plastic cup ko. Ay, huwag ka diyang kumuha, Polo. Ha?
Bakit? Kasi may ginawa kong special sauce. Ito ang bote oh. Parang bago nga yung sauce na yan ah. Ikaw ba mismo gumawa niyan? Oo, Weh, di nga. oo nga. Kung ayaw mo nito, tatago ko na lang ulit dito sa may ilalim ng mesa para… Ito na nga oh, akin na yung bote. Maglalagay na ako ng gawa mong special sauce na yan dito sa plastic cup ko. Ayan naman pala, ang dami mo pang sinasabi. Parang ang daming sili nito ah. Hindi naman masyado, sakto lang. O ito na yung bote ng special sauce mo. Salamat. Sasawsaw ko na rito yung isaw ko. Sige, para malasahan mo na sobrang sarap talaga niyan. Oo, ito na nga oh. Ano, Polo? Masarap ba? Cindy! Grabe, sobrang sarap nitong special sauce na gawa mo. Nagustuhan mo? Hindi ko lang gusto. Gustong gusto. Sobra. Hindi ka naanghangan? Maanghanga yung sauce pero sakto lang para sa akin. Ang dami ng sili na dinurog at nilagay ko sa sauce. Sakto lang yung anghang para sa'yo? Oo, saktong-sakto nga lang. Mahilig talaga kasi ako sa maanghang. Pumapapak nga ako ng sili sa amin eh. Lagyan mo pa nga ako dito sa plastic cup ko ng special sauce mo. Sige na. Para mahigop ko. Ang sarap talaga eh. Okay, sige. Ito. Papa Dudut, naiinis talaga ako ng araw na yon kasi sinadya ko na mas ang hanga ng sauce na para sa pagkain ni Polo. Gusto ko nagantihan siya sa mga pangaasam na ginagawa niya sa akin pero mas nagustuhan niya pala ang ginawa ko. Malay ko ba na mahilig pala siya sa maanghang kaya hindi rin ako nakaganti sa kanya, Papa Dudut. Tapos nang bumalik pa siya sa ibang araw para bumili ulit ng mga ihaw na tinda namin, ang special sauce ko kaagad ang hinanap niya. Ang sabi ko ay hindi na ako gagawa noon pero paulit-ulit siya nag-request. Kaya napilitan akong gumawa ulit ng ganong klase ng sauce. Mas inanghangang ko pa nga at mas nagustuhan pa ng loko. Mas naging madalas tuloy ang pagbalik niya sa ihawan namin para bumili ng isaw. Ang nakakatuwa lang sa nangyari ay nagsama pa siya ng ibang kabarkada at pinagyayabang niya na masarap ang special sauce ko para sa mga ihaw namin. At nang matikman nila ay karamihan sa kanila ay nagustuhan din talaga ang ginawa kong sauce, Papa Dudut. Grabe, ang baho ko na. Maliligo muna siguro ako bago matulog. May usok na tong damit at buhok ko. Bakit mo naman kasi kami iniwan, mahal? Saan ba ako nagkulang? Binigay ko naman sa'yo lahat ng gusto mo. Bakit? Bakit kailangan na umalis ka pa? Ay, umiiyak na naman si Papa. At mukhang lasing na naman siya. Miss na kita, mahal. Umuwi ka lang dito sa bahay. Kakalimutan ko na lahat ng ginawa mo. Magsisimula ulit tayo ng anak natin. Mamahalin pa rin kita ng paulit-ulit at walang hanggan. Pa? Anak. Mano po? Ay, kaawaan ka ng Diyos, anak. Kumain ka na ba? Hindi pa po, pero busog pa naman po ako. May ulam pa dyan sa ref natin. Nagluto ako ng adobong sitaw kanina. Gusto mo ba na ipaghain na kita? Hindi na po, pa. Busog pa po talaga ako, pero salamat po. Kayo po, kumain na po kayo? Hindi pa rin. Bakit hindi pa po kayo kumakain? Busog pa rin naman ako. Nagluto lang talaga ako kanina ng ulam para sa'yo. Busog po ba kayo o mas gusto niyo lang nalunurin sa alak ang sarili niyo? Ang dami na naman po nitong bote ng alak na nandito sa mesa. Ilalabas ko na lang po ang mga to mamaya.
Konti na lang po talaga at malapit na rin tayong magmukhang nangangalakal ang mga bote dahil sa tambak ng mga bote sa labas ng bahay natin. Pasensya ka na anak. Ito lang kasi ang paraan para kahit paano makalimutan ko ang ginawang pangiiwan sa atin ng mama mo. Pa, hindi naman po porke umalis si Mama, ibig sabihin hindi niyo na po aalagaan ang sarili niyo. Hindi ko lang kasi maintindihan kung bakit at paano niya nagawa yun, Cindy. Nagtrabaho naman ako ng maayos. Lahat ng hilingin niya, pinipilit kong ibigay sa kanya kahit nahihirapan ako. Yung mamahalin na bag na nire-request niya, mga pagkain, makeup, gamit dito sa bahay at kung ano-ano pa. Anak, alam mo na halos lahat yun. Pilit kong binibigay sa mama mo. Pero bakit ganun? Bakit mas pinili pa rin niyang sumama sa ibang lalaki? At doon pa talaga sa lalaki na mas bata sa kanya. Wala na po tayong magagawa pa. Mas pinili na po ni Mama ang sumama sa ibang lalaki. Ilang taon na rin po ang nakalipas, kaya tanggapin na lang po natin yun. Oo, ilang taon na pero hanggang ngayon, mahal ko pa rin ang mama mo, Cindy. Ganon din naman po ako. Mahal ko pa rin po siya bilang mama ko kahit iniwan niya na tayo. Hindi rin naman po madali para sa akin ang lahat. Pero pinipilit ko pong tanggapin na mas pinili niya ang ibang tao kaysa sa atin na totoong pamilya niya. Kaya sana, ganun din po ang gawin niyo, Pa. Mahirap, pero kailangan nating gawin to. Papadudot na sa 4th year high school ako nang iwan kami ni Mama. Sumama siya sa ibang lalaki kasi ang sabi niya ay hindi na siya mahal or hindi na niya mahal si Papa. Tandang-tanda ko pa noong pinigilan namin ni Papa na umalis si Mama dalang malaking bag ng mga damit niya. Pareho kaming umiiyak noon lalo na si Papa. Nakikiusap siya na sana ay isipin man lang ako at huwag nang umalis si Mama. Pero matigas si Mama. Sa huli ay mas pinili niyang sumama sa kabit niya kesa manatili sa bahay kasama kami ni Papa. Papadudod pagkatapos ng araw na yon ay malaki ang nagbago kay Papa. Naging lasinggero siya at madalas na ang kinikita niya sa trabaho ay binibili din niya ng alak. Kaya nga ako na mismo ang nagpresenta kay tita na maging tagabantay at tagaihaw sa negosyo niya. Kasi kailangan kong kumita ng pera para hindi ako mahirapan sa pag-aaral ko sa college. Nakita ko kasi kung gaano bumagsak si Papa sa pag-iwan sa amin ni Mama. Kaya naman kailangan kong magpakatatag sa buhay namin nang kaming dalawa lang ni Papa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ilang araw noon bago ang graduation ko sa high school nang umalis si Mama sa bahay namin. Mula nga noon ay nalulong na nga si Papa sa alak. Ni hindi na rin siya nakapunta sa mismong araw ng graduation ko dahil lasing na lasing siya. Mag-isa lamang ako na umakyat ng stage noon at kinuha ang diploma ko. Medyo naiiyak din ako pero pinigilan ko ang sarili ko. Pilit kong tinatanim sa utak ko na kailangan kong magpakatatag para kay Mama at para na rin sa sarili ko. Kaya nangako ako na pipilitin ko makapagtapos ng pag-aaral. Papadudot na sa 3rd year college ako nang magkasama naman kami ni Polo sa isang research paper. Inis na inis pa ako noon kasi pakiramdam ko ay papahirapan niya lamang ako sa research paper namin. Baka nga ako pa ang gumawa ng lahat ng kailangan para doon. Pero wala akong choice kasi ang professor namin ang nagpartner sa aming dalawa. Ang sabi ko ay bahala na kung ako lang ang gumawa noon. Kaya lang ay hindi ako nakapunta sa araw na kailangan naming tapusin ang research paper. At nagulat ako na kinabukasan noon ay pinasa na ni Polo ang gawa niya na para sa aming dalawa.
Tapos kami pa ang may pinakamataas na grades na nakuha dahil sa pinasa niya. Nag-guilty tuloy ako at kinausap ko siya para pasalamatan noon, Papa Dudut. Grabe, Cindy. Ang sarap talaga nitong special sauce mo. Bagay na bagay dito sa isaw tsaka Betamax na order ko. Halata nga eh. Pangatlong order mo na yan, Polo. Buti at wala pa masyadong customer ngayon. Kaya naluto ko agad ang mga order mo na ihaw. Alam mo, pwede mong pagkakitaan tong sauce mo na to. Paano naman? Gawa ka ng maraming ganito tapos ibenta mo ng bote-bote. Sigurado ako maraming bibili nun. Naku, baka malugi lang ako kapag sinubukan ko yung sinasabi mo. Hindi ka malulugi, maniwala ka sa akin. Eh paano kung walang bumili? Eh di papakyawin ko lahat ng mga special sauce na gagawin mo. Napaka-supportive mo talaga sa akin, no? Sinasabi ko lang kasi nga the best talaga tong special sauce na ginagawa mo eh. Sigurado ako marami ang susuporta at magkakagusto sa lasa ng sauce na to. Nagre-request ka lang naman yata na igawa kita ng isang bote. O sige, gagawan na lang kita mamaya at ibibigay ko sa'yo bukas. Yun oh! Yan talaga hinihintay ko na sabihin mo kanina pa eh. Basta sabihan mo lang ako kung magkano mo ibibenta, willing to pay to. Babayaran ko lahat ng o-ordering ko sa'yo. Hindi mo na kailangan bayaran yun. Uy, hindi pwede yun. Business is business. Babayaran ko yun kasi alam ko na magbibigay ka ng extra effort para gawin yun eh. Ayos lang, Polo. Nung ginawa mo nga yung research paper natin, hindi mo naman ako siningil. Hindi mo naman kailangan bayaran yung ginawa kong yun. Ibang usapan yun. Basta pag negosyo, negosyo. Pero thank you ha. Hindi mo sinabi sa professor natin na ikaw lang mag-isang tumapos ng research paper natin. Bakit ko naman susuluhin yun? Eh mag-partner tayo. Kahit hindi ka nakapunta nung araw na yun, isasama ko pa rin talaga pangalan mo pagpasa ko. Pero ano nga pala yung emergency na sinasabi mo kaya hindi ka nakapunta nung araw na yun? Ano kasi? Ayos lang kung hindi ka komportable na sabihin sa akin yung dahilan. Naiintindihan ko naman yun. Na-ospital kasi si Papa. Sinubukan niya na gawa na masama ang sarili niya. Nang umuwi ako galing sa school noon, nakita ko siyang nakahandusay sa sahig dun sa may sala. At nagkalat ang iba't ibang gamot sa tabi niya. Pinagsabay-sabay pala niyang inumin lahat para ma-overdose siya. Hala, ganun? Pero kumusta naman siya ngayon? Mas maayos na siya ngayon. Bukas pwede na siya makalabas ng ospital. Mabuti na lang daw talaga at nakita ko siya agad. At tinulungan ako ng mga kapitbahay na maisugod siya sa ospital. Nailabas agad nila mula kay Papa yung mga gamot na sabay-sabay niyang ininom. Kaya ayun, walang masamang nangyari sa kanya pagkatapos siya maggamot ng mga doktor. Naku, dapat lang pala na hindi ka pumunta nung araw na yun para tapusin yung research paper natin. Kasi mas kailangan ka ng papa mo. Pero dapat yata hindi ko na natanong. Pasensya ka na. Ayos lang. Mas okay din talaga yung nakakapagkwento ko ng ganito. Kasi alam mo, sa totoo lang, hindi naman ganyan talaga dati si Papa eh. Napaka-responsible niyang padre de pamilya. Pero mula nung iwan kami ni Mama at sumama sa ibang lalaki, malaki na ang nagbago sa kanya. Ilang taon na ang nakakalipas pero halos araw-araw pa rin siyang umiinom ng alak. Hanggang sa ito, hindi ko akalain na mangyayari to. Nagagawa niya na masama ang sarili niya. Siguro, hindi pa rin natatanggap ng papa mo yung pag-alis ng mama mo. Cindy, alam ko na mahirap yan pero kailangan mo na mas maging matatag para sa kanya. Ipakita mo sa papa mo na nandyan ka lang at maaasahan ka niya. Na hindi mo siya iiwan kahit kailan. Papa Dudut, laking pasasalamat ko nang mailigtas ang buhay ni Papa mula sa panganib sa kabila ng ginawa niya sa sarili niya. Naiyak na talaga ako habang ginagamot siya sa ospital dahil sa takot na baka mawala siya sa akin. Ang sabi ng mga doktor ay mabuti na lang at kaagad siyang naisugod sa ospital.
Kung hindi ay mas masama ang pwedeng mangyari sa kanya. Nailabas naman daw kaagad nila ang mga gamot na sabay-sabay nitong ininom para gawa ng masama ang sarili niya. Ilang araw lang siya doon at kaagad din namang nakalabas at nakauwi ng bahay. Pero mula nang makauwi si Papa sa bahay ay malaki ang nagbago sa kanya, Papa Dudut. Kinausap niya ako ng masinsinan at humingi siya ng sorry kasi naging pabaya daw siyang ama sa akin at nangako na babawi sa lahat ng mga naging pagkukulang niya. Kaya naman inayos niyang muli ang pagtatrabaho niya at naging maayos ang buhay namin ng dahil doon. Kasunod noon ay nagsimula nang maging malapit kami ni Polo sa isa't isa hanggang sa sabihin niya sa akin na manliligaw na siya, Papa Dudut. Hi Cindy. Oh, Polo. Mabuti naman nandito ka na. Bakit? Nandyan na ba papa mo? Wala pa. Buti naman. Akala ko nandyan na siya eh. Ba't parang biglang nawala yung kaba mo? Uy, hindi naman ako kinakakabahan. Weh, kahit sabihin ko na nasa kusina na siya? Hindi nga. Nandyan na siya? Joke lang. Wala pa talaga siya pero siguro pa uwi na yon. Lika, pasok ka na. Salamat. Maupo ka na dyan sa sofa. Sige. Sakto, kasi katatapos ko lang magtimpla ng juice. Ay, eto nga pala oh. May dala akong ensaymada. Nakalimutan kong iabot. Lapag ko na dito sa mesa. Itatanong ko na nga sana kung ano yung paper bag na dala mo eh. Nawala sa isip ko na hawak-hawak ko pala yan kanina. Kasi akala mo nandito na si Papa sa bahay. Alam mo, Polo, huwag ka na masyadong kabahan kasi mabait naman yun si Papa. Basta ipakita mo lang sa kanya na malinis ang intensyon mo sa panliligaw mo sa akin. Cindy, malinis naman talaga ang intensyon ko sa'yo. Umpisa pa lang, sinabi ko na sa'yo na seryoso talaga ako sa panliligaw ko. Ayun naman pala, wala tayong magiging problema kasi makikita at mararamdaman naman ni Papa kaagad yan. Magaling siyang bumasa at kumilala ng personality ng isang tao. Basta magpakatotoo ka lang para makuha mo rin agad ang tiwala niya. Oh, may nagbukas ng gate sa labas. Hala? Malamang si Papa na yon. Huwag ka masyadong kabahan ha. Oo naman. Hindi talaga ako kakabahan. Hi pa, Mano po. Kaawaan ka ng Diyos, anak. Oh, may bisita ka pala. Ah, pa, si Polo nga po pala. Yung kinukwento ko po sa inyo Na na… manliligaw mo? Ah, ikaw pala yung Polo. Magandang hapon po, sir. Huwag mo akong tawaging sir, kasi hindi mo naman ako teacher. Maupo ka na ulit dyan sa sofa. Sige po pa. Salamat po. Anong sabi mo? Naku, joke lang po yun. Ang sabi ko po, Tito. Palabiro pala tong manliligaw mo, no? Medyo nga po. Nakakapagod ang traffic pa uwi dito sa bahay. Makaupo na nga rin dito sa sofa. Ah, pa, eto po ang juice oh. At ensaymada na dala ni Polo. Wala bang gayuma tong dala mong ensaymada, Polo? Ha? Naku, wala po. Hindi ko naman po kailangan ng gayuma para makuha ang tiwala nyo. Pati na po ang puso ni Cindy. Ay, Polo, ano ba yung sinasabi mo? Alam mo, gusto kita. Nagagawa mo pang magbiro kahit basag na yung boses mo nang dahil sa kaba. Ang totoo po, Tito, kahit po na palabiro ako, gusto ko pong malaman ninyo na seryoso po talaga ako sa panliligaw ko kay Cindy. Hindi po talaga ako gagamit ng gayuma o kahit na anong agimat. Pero gagawin ko po ang lahat ng kaya ko para maipakita po sa inyo na malinis po ang intensyon ko sa anak ninyo. Seryoso po ako kay Cindy at patutunayan ko po yun sa inyo sa iba't ibang paraan na alam ko.
Papadudot sa ilang araw na pagkakakonfine ni Papa sa ospital, si Polo ang madalas kong nakakausap tungkol sa buhay ko. Kung ano yung mga pinagdadaanan kong lungkot at hirap na nararamdaman ko mula nang umalis si Mama sa bahay. Para kasing hindi lang siya ang umalis noon, parang pati si Papa ay nawala na rin. Pakiramdam ko noon ay mag-isa na lamang ako. Good listener si Polo, Papa Dudut, at hindi lang yon, mahusay din po siyang magpayo. Sinabi niya na naiintindihan niya ako pati na si Papa. Dapat daw ay masabaan ko pa ang pasensya ko kasi kailangan ako ni Papa sa mga oras na yon. Mahirap pero kailangan kong iparamdam ang presensya ko kay Papa. Para daw ma-realize nito na may anak pa ito na pwedeng kuhanan ng lakas. At laking pasasalamat ko nang mangyari ngayon mula nang makalabas si Papa mula sa ospital. Malaki din po ang pasasalamat ko dahil palaging pinaparamdam sa akin ni Polo na kasama lamang siya or kasama ko siya sa mga oras na pakiramdam ko ay parang mag-isa na lamang ako sa mundong ito. Sa mga panahon na nawawalan ako ng pag-asa noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi nagtagal ay nagsimula na ring mahulog ang loob ko kay Polo. Siya kasi ang nagparamdam sa akin na may halaga pa rin ako sa mundong ito. Hindi lang yon, sinasama niya pa ako sa simbahan para makinig ng misa. Naging malaking tulong yon para gumaan kahit papaano ang loob ko. Kasi nilapit ako ni Polo sa Diyos. Bagay na unti-unti ko nang nakakalimutan noon bago siya dumating sa buhay ko. Nakakatuwa lang kasi hindi halata kay Polo na palasimba pala siyang tao. Akala ko dahil maingay siya at mahilig mangasar ay hindi niya kayang magseryoso sa buhay niya. Ayun pala siya ang magbabalik ng paniniwala ko sa Diyos ng mga panahon na yon. Papa Dudut, sinagot ko si Polo sa araw ng graduation namin, bagay na kahit kailan ay hindi ko pinagsisihan. Kasi naging tapat siya sa relasyon namin at wala siyang ibang pinaramdam sa akin noon kung hindi puro pagmamahal lamang. Ang sarap pala talaga sa pakiramdam kapag natagpuan mo na ang taong nakalaan para sa iyo, Papa Dudut. Debs, thank you dito sa iced coffee na dinala mo sa akin, ha? Walang anuman, Bebs. Pero okay lang ba talaga na lumabas ka saglit dito para kausapin ako? Tsaka kunin niya ang iced coffee mo? Oo naman. Kasi may 15 minutes na break ako bago ko simulan ng overtime ko. Pero alam mo, dapat hindi ka na nag-abala pang dumaan dito sa may office namin. Si Bebs talaga oh. Kahit kailan hindi ka naging abala sa akin. Kahit out of the way ang opisina namin pauwi sa bahay nyo. Oo naman. Kahit maipit ka sa traffic ng 2 oras. Kasi pinuntahan mo pa ako dito. Kahit hindi pa ako makauwi sa bahay namin. Ayos lang sa akin. Basta makita lang kita ngayong gabi. Since nasabi mo sa akin na may 2 oras kang overtime ngayon, kaya dinalaan kita ng paborito mong iced coffee. Yan kasi ang nagpapagising sa'yo tsaka nagbibigay ng lakas para lalo ka sipagin, di ba? Oo, kaya lang may kulang eh. Ha? Ganon? Ano pang kulang? Siyempre, yung mahigpit na yakap ng bebs ko. Yun lang pala eh. Huli ka, yakapin kita ng mahigpit na mahigpit. Ay, sarap naman ng yakap ng bebs ko. Sisipagin talaga ako nito sa overtime ko sa trabaho. Aba dapat lang. Ang sarap ko kayang yumakap. Sobrang sarap, bebs. Kung pwede nga lang, hindi na ako umalis pa sa pagkakayakap mo sa akin. Sabi ko naman sa'yo, Bebs hintayin ko na lang matapos overtime mo. Wag na, kasi 2 oras pa yung nakaplat na overtime ko. Marami naman ako matatambayan sa paligid. May convenience store dun. Marami ring mga fast food dito, kaya mahihintay talaga kita. Pero maiinip ka lang sa paghihintay na gagawin mo sa akin. Bebs, kahit kailan, hindi ako maiinip basta ikaw ang hinihintay ko. Ito naman ang daming baon na hirit. Pinapakilig mo lang ako eh. Nagsasabi lang naman ako ng totoo.
Gusto talaga kitang makasama sa lahat ng oras. Pero alam ko naman na meron tayong kanya-kanyang priorities. Kaya okay lang talaga sa akin na maghintay na matagal kung alam ko naman na yung kapalit konting oras na magkakasama tayong dalawa. Alam mo kasi, Bebs, sa bawat minuto na kausap o kasama kita, walang kapantay ang saya na nararamdaman ko. Hindi ko maipaliwanag talaga pero sobrang saya ng puso ko, ganun. Tsaka alam ko naman na napapansin mo na yun talaga yung gusto kong palaging iparamdam sa'yo. Yung walang kapantay na pagmamahal ko para sa'yo, Bebs. Teka, ba't ba ako naiiyak sa mga sinasabi mo ngayon, Bebs? Oo nga, pati tuloy ako medyo naluluha na rin. Ewan ko ba? Ay, Dapat kinikilig ako at natutuwa. Pero hindi ko na napigilan ng mga luha ko. Bebs, salamat ha. para saan? Para dyan sa kape? Hindi lang para dito sa kape. Kung hindi, para sa lahat ng oras na minahal mo ko. Alam mo, mula nang maging close tayo noon dahil sa special sauce na ginawa ko para sa'yo, nagsimula magbago ang pananaw ko sa buhay ko. Mas naging maayos ang lahat sa sarili ko. Kaya salamat. Salamat kasi dumating ka sa buhay ko. Naalala ko pa, Papa Dudut, nung araw na sinagot ko ang panliligaw ni Polo. Halos maluha siya nang sabihin ko sa kanya na girlfriend na niya ako at boyfriend ko na siya. Hindi siya makapaniwala noon at niyakapan niya ako ng napakahigpit para maramdaman niyang hindi siya nananaginip lamang ng araw na yon. Nangako rin siya noon na kahit kailan ay hindi niya ako lolokohin, sasaktan at wala siyang ibang gagawin kung hindi paramdam sa akin ng tunay na pagmamahal. Tinupad ni Polo ang lahat ng mga pangako niya, Papa Dudut. Lalo na nga nang magsimula na kaming magkaroon ng kanya-kanyang trabaho. Siya ang palagi nagpaplano ng mga bagay na para sa celebration ng date namin. Marami rin siyang plano para sa future namin. Palagi siyang excited na pag-usapan ng hinaharap. Sabi ko nga ay i-enjoy muna namin ang buhay binata at dalaga namin. Pero palagi niyang sinasabi na mas ma-enjoy niya ang buhay niya kapag mag-asawa na kami. Nang gabi na yon, Papa Dudut, ay kakaiba ang pakiramdam ko lalo na nang sabihin ni Polo kung gaano niya ako kamahal. Hindi ko alam kung bakit pero pareho kaming naluha ng mga oras na yon at nang umalis nga siya para bumili ng pagkain para sa food trip namin sa apartment niya ay nagsimula akong hindi mapakali. Lalo na nang hindi na ako makatanggap ng text o tawag mula sa kanya. Hanggang sa isang tawag mula sa mami niya ang natanggap ko pagkalipas ng isang oras. Naaksidente raw si Polo. Bumangga ang sinasakyan nitong motor sa isang malaking truck. Kaagad naman akong pumunta sa ospital kung saan siya dinala. At doon ay bumungad sa akin ng isang napakasamang balita. Nakomatose ang lalaking pinakamamahal ko, Papa Dudut. Hello, Pa? Nandito na po ako sa ospital. Oh, akala ko ba uuwi ka muna dito sa bahay pagkatapos ng trabaho mo? Dito na po ako dumiretso. Pero wala ka pang maayos na pahinga, anak. Ayos lang po ako. Huwag po kayong mag-alala sa akin. Paano ako hindi mag-aalala? 2 linggo nang nakakonfine dyan sa ospital si Polo. At 2 linggo ka na rin na walang maayos na pahinga. Halos 1 oras lang yata ang itinutulog mo kapag umuwi ka dito sa bahay. At mas madalas nandiyan ka sa ospital. Pa, gusto ko lang po kasi na sa oras na magising na si Polo, ako po yung kauna-unahan niyang makikita. Gusto ko pong malaman niya na hindi ako umalis sa tabi niya, na binabantayan ko siya at hindi ako napagod na alagaan siya. Gusto ko pong maramdaman niya na kahit kailan, hindi na wala ang pagmamahal ko sa kanya. Pero anak, paano kung hindi na siya magising pa? Pa, magigising po si Polo.
Naniniwala ako na magigising siya at makaka-recover agad siya. Matutupad namin ang lahat ng mga plano namin. Tutuparin namin lahat ng mga pangarap na binuo naming dalawa. Pero anak, Sige na po, Pa. Kailangan ko na pong ibaba tong tawag. Kasi papasok na rin po ako sa loob ng kwarto kung saan nakakonfine si Polo. Mag-usap na lang po tayo mamaya. Bye po. Hi, tita. O Cindy, ikaw pala yan. Galing ka pa ba ng trabaho? Opo, dito na po ako dumiretso. Ako na lang po ulit ang magbabantay kay Polo ngayon. Pero may pasok ka pa bukas sa trabaho, di ba? Opo, pero kaya ko naman po magbantay kay Polo ngayon. Nakaidlip naman po ako sa coffee break ko sa office kanina. Sigurado ka ba na kaya mo? Ilang araw ka na rin kasing puyat eh. Opo, wag po kayo mag-alala sa akin. Hindi po ako napapagod o mapapagod na alagaan at bantayan ng anak nyo. Ano po palang sabi ng doktor tungkol sa kalagayan ngayon ni Polo? Ang totoo, hindi maganda. Habang tumatagal daw, mas lumiliit ang chance na magising pa si Polo. Pero may chance pa rin naman po, di ba? Oo, kaya lang. Sinabi na rin ng doktor na kailangan na nating ihanda ang mga sarili natin. Ihanda po para saan? May possibility raw kasi na katawan na ni Polo ang bumigay at tuluyan na siyang hindi magising pa. Cindy, sa tingin ko oras na para… Hindi po tayo susuko, tita. Wala pong susuko sa atin sa pag-aalaga kay Polo. Handa naman po akong tumulong sa iba pang gastusin dito sa ospital hanggang sa magising si Polo. Basta hindi po natin siya susukuan. Wala namang problema sa mga gastos. Kasi maraming kamag-anak namin na nasa abroad ang nagbibigay ng tulong para kay Polo. Kaya lang kasi Cindy, katawan na ni Polo ang humihina sa bawat araw na nandito siya sa ospital. Lalo na kapag inaatake siya ng seizure kahit pa comatose na siya. Nakikita ko kung paano siya nahihirapan habang pinapahinto ng nurse at doktor ang seizure niya. At nararamdaman ko na parang pagod na ang katawan niya at gusto niya nang sumuko. Naaawa na rin kasi ako kay Polo. Napagod na akong makita siyang nahihirapan. Pero sige, kung ayaw mo pang bumitaw, naiintindihan ko. Ang mabuti pa, maiwan na muna kita dito sa kwarto. Bibili lang ako ng kape para sa lahat. Sige po, tita. Polo, babes. Alam ko na naririnig mo ako at nararamdaman mo na hawak ko ngayon ang kamay mo. Babes, gusto kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Sa mga oras na to, sobrang hirap na hirap ako kasi hindi ko alam kung bakit kailangan na mangyari to sa'yo. Bakit kailangan na mangyari to sa relasyon nating dalawa? Ikaw ang anghel ko, diba? Pero bakit kailangan na mahirapan ka ng ganito? Bakit ikaw pa? Polo, palagi mong sinasabi sa akin na lahat na nangyayari sa buhay natin may dahilan. Na kahit sobrang hirap intindihin, kailangan kong magpakatatag sa lahat ng oras. At kung talagang nahihirapan ka na, sige, tatanggapin ko na. Papalayain na kita. Kung naririnig mo ako ngayon, gusto kong malaman mo na kahit sobrang sakit para sa akin, tatanggapin ko na. Pinapalaya na kita. Pwede ka na magpahinga, Polo.
Mahal na mahal kita, tatandaan mo yan. Mahal na mahal kita, Polo. Mahal na mahal. Papa Dudut, ang pagdating ni Polo sa buhay ko ang isa sa palagi kong pinagpapasalamat sa Diyos. Kasi malaki talagang naging impact ng presensya niya para bumalik ang kumpiyansa ko sa sarili ko. Malapit na rin kasi akong bumagsak noon, sa totoo lang. Malapit na akong magalit kay Papa kasi parang halos pinabayaan na rin niya ako. Malapit na akong magtanong sa Diyos kung bakit parang sunod-sunod ang pagsubok na ibinibigay niya sa akin. Pero nang pinakilala niya sa akin si Polo ay doon ko mas naintindihan ang buhay. Nasa oras na parang susuko na tayo ay may isang tao na darating at magbibigay muli ng dahilan para magpakatatag tayo. Pakiramdam ko nga noon, Papa Dudut, ay parang anghel si Polo sa buhay ko. Kasi nang maging malapit kami sa isa't isa, kasunod noon ay ang pagbabago ni Papa. Yung sinimulan na niyang ayusin ang buhay niya para sa akin. Nagsisisi raw siya na pinaramdam niya sa akin na parang pati siya ay nawala na mula nang iwan kami ni Mama. Kaya ginawa niyang lahat para makabawi siya sa akin. Muli niyang inayos ang pagtatrabaho niya at pinatigil niya na rin ako sa pagtitinda sa ihawan para mas makapag-concentrate ako sa pag-aaral. Naalala ko tuloy noon ang sinabi ni Polo, Papa Dudut, na hindi ko dapat sukuan si Papa kasi darating ang araw na marirealize nito na pwede pa nitong kuhanan ng lakas ang presensya ko. At yun nga ang nangyari noon. Dahil muling pinaramdam ni Papa ang pagmamahal niya sa akin, Papa Dudut. Tama si Polo na kahit kailan ay hindi ko dapat sukuan ang magulang ko. At dapat ay hindi rin ako nawawala ng pananampalataya at tiwala sa may kapal kasi walang pagsubok ang ibibigay sa atin kung hindi natin kakayanin na malampasan. Ayun nga lang, minsan talaga ay paulit-ulit na susubukin ang katatagan natin bilang isang tao, Papa Dudut. Nung malaman ko na nakomatose si Polo at napakaliit lang ng tsansa na muli siyang magising. Sinabi ko sa sarili ko na kahit kailan ay hindi ko siya susukuan. Hindi ako bibitaw at mapapagod na alagaan siya hanggang sa magising siya at makasama ko ulit siya. Pero habang tumatagal, nakikita ko na rin na nahihirapan ang katawan niya, lalo na kapag inaatake siya ng seizure kahit pa sa comatose stage siya. Kaya naman gumawa ako ng napakahirap na desisyon noon. Sinimulan kong tanggapin na kahit kailan na hindi na siya magigising pa. Grabe nga eh. Kasi noong huling beses na kinausap ko siya at sinabi ko na pinapalaya ko na siya, isang oras lang ang lumipas ay tuluyan na siyang nagpaalam sa amin. Pumanaw siya dahil sa cardiac arrest at hindi na muli pang nailigtas ng mga doktor ang buhay niya. Mahirap, sobrang hirap. Pero pinilit kong tanggapin na wala na si Polo, Papa Dudut. Alam ko kasi na hindi niya gugustuhin ang patuloy akong magpakakulong sa kalungkutan. Alam ko na mas pipiliin niyang umalis na kahit papaano. Tanggap ko nang hindi ko na siya makakasama pa. Hanggang ngayon, kahit na ilang taon na ang nakakalipas mula nang pumanaw siya, ay naiiyak pa rin ako. Nandito pa rin ang kirot sa dibdib ko na siguro nga ay mababawasan sa bawat paglipas ng taon. Pero kailanman ay hindi na mawawala pa. Ang mahalaga naman ay alam ko at natutunan ko ng muling maging matatag kahit na hindi ko na siya kasama pa. Papa Dudut, maraming salamat po kung sakali mang mabasa ninyo ang sulat ko. Umaasa ako na kahit papaano ay may inspirasyon at aral itong naiwan sa ating mga kabarangay. Dito ko na rin po tatapusin ang sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Cindy. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever
ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Parte na ng buhay ang pagkabigo at mga kalungkutan. Ngunit hindi lamang ang mga ito ang magdidikta sa ating kapalaran dahil ultimo masasalimuot na bagay ay may katapusan. Ikaw, kabarangay, sinubukan na ba ng pagkakataon? Dear Papa Dudut, naranasan niyo na ba na mabigo sa pag-ibig? Up to the point na hindi na kayo naniwala sa kapangyarihan ng pana ni Cupido dahil kota na kayo sa heartbreak. Ako kasi ay oo at tinanggap ko na lamang talaga na hinding-hindi na ako makakatagpo ng matinong lalaki na mapapangasawa. Pero bago tayo mag-dive sa masalimuot kong love life, ay pabati muna po, Papa Dudut, ng isang magandang araw sa mga katulad kong avid listener ng Barangay Love Stories. Ako nga pala si Emmy. Simpleng babae na taga 13 Martires, Cavite. Kaka 36 ko lamang this year at kasama ko sa munti naming tindahan ang maganda kong mamas Celia na fan ni Papa Dudut. Sa katunayan ay siya ang humimok sa akin na magpadala ng sulat sa inyong istasyon upang may pangalandakan ko raw sa buong Pilipinas ang aking love story. Kagaya ng sinabi ko kanina ay medyo hindi talaga ako sineswerte pagdating sa aspetong yon ng buhay ko. At ang mama ko nga ang saksi sa bawat luha na iniiyak ko, sa bawat maling lalaki na nakikilala ko. Grabe, Chiki! Ang galing mo talaga mag-organize ng surprise birthday party. Hindi naman masyado. Pero sa tingin mo nagustuhan ni Olan yung ginawa kong party para sa kanya? Oo naman! Halos maluha-luha na nga si Olan kanina nung hipa niya yung kandila sa cake na hawak mo, diba? Ang dami kasi naming mga kaibigan at pamilya. Tapos ayun, nagkahulihan na kaming tatlo. Oh, ano nangyari? Siyempre nagalit ako. Gustong-gusto ko siyang sampalin. Pero pinigilan ko lang yung sarili ko kasi di niyo naman ako pinalaking bayolente, di ba? Oo, pero pag agrabyado ka na, dapat lumaban ka pa rin. Ay naku, kung ako yan, hindi lang sampal ang aabutin sa akin ng tukmol na yon. Baka pag pira-pirasuhin ko pa sila ng babae niya. Naisip ko nga rin yan pero emosyonal na talaga ako nung time na yun, ma. At saka, imbis na gawin sa kanila yun, di iniyak ko na lang. Pero nagawa ko pa rin naman siyang papiliin kung ako ba o yung babae niya. Kaso, yung babae niya yung pinili niya. Tahan na anak. Baka pag may pumasok na customer, mapagkamalan kang inaabuso dyan. Akala ko ba naka-close yung signage ko sa lunch break? Ay, oo nga pala. Ay, oo siya, sige na. Umiyak ka lang dyan. Ilabas mo lang lahat-lahat ng hinanakit mo kaysa naman maipon pa't bumigat ang dibdib mo. Oh, nandito lang ang mama mo. Kakampi mo ako. Salamat, ma. Pero ang sakit-sakit lang talaga eh. Akala ko kasi siya na, pero hindi pa rin pala. Akala ko iba siya sa 3 kong ex na niloko lang din ako. Pero mas masawal pa pala siya. Sobrang sakit ng ginawa niya sa akin, ma. Durog na durog ang puso ko. Hindi lang naman ikaw ang tininaydor ng tukmol na yon. Ako rin na nanay mo. Kasi naniwala ako at nagtiwala sa intensyon niya at pagmamahal sa'yo. Tapos kamukat-mukat sasakan ka lang pala niya ng husto. Aba, iharap mo sa akin yung lalaking yan para makita niya hinahanap niya. Pati mata niya, lalatayan ko. Wag na, ma.
Ayoko na nga siyang makita eh. Kahit sandali lang, maiganti lang kita. Wag na po. Pabayaan na lang natin na makarma siya pati yung babae niya. Minsan mabagal ang karma, kaya dapat unahan na natin. Manaman eh. Di ko alam na may pagka-agresibo pala kayo. Agresibo lang naman ako kapag anak ko nang inaagrabyado, no? Alam ng tatay mo yan nung nabubuhay siya. Tatahi-tahimik lang ako sa tabi pero pag pamilya ko na ang inaape, ipapasilip ko sa mga hudas na yun ang pintuan ng impyerno. Silip lang ha kasi hindi ko naman sila pwedeng patayin. Kumalma na po kayo, ma. Okay na ako. Nahimasmasan na ako kasi naiyak ko na lahat eh. Salamat din po, ma, kasi lagi kayong nakikinig sa drama ng buhay pag-ibig ko. Wala namang kaso yun kasi nanay mo naman ako. Pero naaawa ako sa'yo dahil lagi na lang ganyan ang nangyayari sa buhay pag-ibig mo. Mabait ka namang bata at walang inaapakang tao. Kaya bakit ba pagka malas-malas mo sa mga lalaking nakikilala mo? Ewan ko nga po kung bakit eh. Pero baka sign na po to na tigilan ko ng pakikipagkilala at pagbo-boyfriend kasi baka hindi talaga ako para sa pag-aasawa. Ibig mong sabihin ayos na sa'yong tumandang dalaga. Wala naman po sigurong problema doon, diba? Wala nga, pero hindi ba pwedeng magpabuntis ka na lang? Kahit wala na yung asawa kasi sakit lang naman sila ng ulo mo eh. Tsaka para lang may apo na ako, anak. Ewan ko sa inyo, ma. Kung ano-ano na lang sinasabi niyo. Biro lang. Hindi ko naman nilalahat na manlolokong mga lalaki. Meron pa rin namang mga kagaya ng tatay mo na loyal talaga sa asawa. Kaya lang dahil sa sobrang bait nung taong yun maagang kinuha sa atin ng Diyos. Pero ayun nga, naniniwala ako na makakatagpo ka rin ng matinong lalaki. Yung mamahalin ka ng tunay, aalagaan, irerespeto at siya na rin nawang makakasama mo hanggang pagtanda mo. Ay nako, suntok na lang po siguro sa buwan kung mangyayari pa yun. Basta ako, sinusumpa kong hindi na ako mai-inlove para hindi na rin ako masaktan. Papa Dudut, that was 2017 before pandemic. 28 years old na ako noon at counting split at tumbling na lamang ay malapit nang lumagpas sa kalendaryo ang aking edad. Nakaapat na boyfriend na rin naman ako simula makapagtapos ako sa kolehiyo pero lahat sila ay may common denominator. At yon ay ang pagiging unfaithful nila. Kaya nga pagkatapos ng huli kong heartbreak ay sumumpa ako sa harapan ng nanay ko with matching pa-cross my heart pa na hindi ako mai-in love. Kaya naman binuhos ko na lamang ang lahat ng panahon ko sa munti naming negosyo. Mayroon kasi kaming mini grocery at bigasan. Kami lang ng mama ko ang namamahala noon simula nang namatay ang papa ko at yun na talaga ang main source of income namin. Lalo na noong nag-resign ako sa trabaho matapos kong ma-burn out. Sa kakailangan din kasi ni mama ang aking tulong. Mabilis na lumipas ang 5 buwan. Masasabi kong okay naman ang takbo ng lahat hanggang sa may asungot na dumating sa buhay ko na ang pangalan ay Nolan. Pabili po ako ng soft drink, tenderang maganda. Pwede bang bumili ka na lang ng walang kasamang daldal? Dami mong sinasabi. Akin na yung soft drink mo. Ipapunch ko na. Ayan oh. Ito lang ba? Oh? Sa'yo tong dalawa? Hindi, isa lang sa akin dyan kasi sa'yo talaga yung isa. Sige na, kunin mo na. Ha? Bakit binilhan mo pa ako? Gusto ko lang. Libre ko yan sa'yo, tanggapin mo na. Saka para may panulak dito sa dala kong bibingka. Eto. Para sa akin talaga to. Oo. Dumaan kasi ako sa palengke kanina tapos naalala ko na paborito mo yung bibingka kaya bumili ako para dalhan ka. Sakto, 3:00 na ng hapon, pang merienda mo.
Ikaw talaga. Nag-abala ka pa. Tss, wala yun, ikaw naman. Saka alam mo naman na masaya ako pag nakikita kang kumakain, di ba? Bigla na lang ako nabubusog. Naku! Ang corny mo naman. Pero salamat dito Na-appreciate ko. Pero ang dami naman ito. 3 bibingin ka pa talaga. Kasi kay mama mo yung isa. Sa'yo yung 2. Di ko pa rin to mauubos kaya tag-isa na tayo. Sige na. Kunin mo na to kasi mukhang wala kang pambara dyan sa soft drink mo Sige na nga, pero pwede ba akong magmerienda rito sa tindahan nyo para sabay na tayo? Ay, pwede. Para naman hindi na malungkot tong anak kong kumakain mag-isa. Ma, hindi naman ako malungkot Sus! Malungkot ka kaya kapag wala si Nolan. Ay sige na, doon na muna kayo sa may loob kumain. May mesa doon. Ako na muna magkakaharito. Doon na. Ma, kayo na mag-closing? Okay na kayo rito? Oo na, kayang-kaya ko na to. Ay, sige po. Aalis na ako. Diretso ka na ba sa bahay niyan? Opo, para makapagluto na ako ng hapunan natin. May bago akong recipe na susubukang lutuin. Siguruhin mo lang na masarap yan, ha? Kailan pa ba ako nagluto ng hindi masarap? Paalala lang naman. O siya, mag-iingat ka na. Magandang gabi po, Aling Celia. At sa'yo na rin, Emmy. O, magandang gabi rin, Nolan. May bibilhin ka ba? Naku, wala po. Ang totoo, nandito ako para sunduin si Emmy kasi plano ko siyang ihatid sa bahay niyo. Kaya naman pala. Hala, hindi ako nagpapahatid sa kanya, Ma. Paano mo nalaman na uuwi ako ng ganitong oras, ha? Anong paanong nalaman nabanggit mo kaya kanina nung nagmemeryenda tayo. Sabi mo, uuwi ka ng maaga kasi magluluto ka. May nakita ka mong bagong recipe online. Yun naman pala, anak. Hayaan mo na si Nolan na ihatid ka para alam ko na ligtas kang makakarating sa bahay. Naku, baka saan mo ko dadalhin? Lagot ka talaga sa akin. Aling Celia, yung anak niyo mukhang may iba pang gustong puntahan, no? Hoy, tumigil ka nga. Wala po ako ibang gustong puntahan, Ma. Ay, wala naman akong sinabi Tsaka malaki ka na. At may tiwala naman ako dyan kay Nolan. Oo, narinig mo yon? May tiwala sa akin mama mo. Pangako po, Aling Celia. Iingatan ko ang anak niyo at ihahatid ko siya ng ligtas sa bahay niyo. Papa Dudut, nagtatrabaho si Nolan bilang construction worker sa isang commercial building na ginagawa di kalayuan sa aming tindahan. At palagi sila ng mga kasamahan niya na bumibili na makakain at maiinom sa amin. Masasabi kong mabait si Nolan, Papa Dudut, magalang, lalo na sa mga nakakatanda, kaya nga tuwang-tuwa sa kanya ang mama ko. Bukod doon ay gentleman din siya at asikasong-asikaso niya ako, lalo na sa tuwing inihahatid niya ako sa bahay namin. May kalayuan din kasi ang tinitirhan namin ni Mama sa tindahan namin at maraming aso sa daanan. Kaya naman very thankful ako kay Nola noon kasi siya ang nagiging pananggalang ko. Biro lang. That time, 1 buwan na akong nililigawan ni Nolan. Alam ko na sumumpa ako noon na hindi na mai-in love. Pero ibang atake ng pagdating ni Nolan sa buhay ko. Hindi kagaya ng mga ex-boyfriend ko ay hindi bumilis ang tibok ng puso ko at wala akong nakitang imaginary fireworks nang magtama ang aming mga paningin. Sa halip ay pagkayamot ang naramdaman ko matapos niyang kindatan agad ako. Pero nung unti-unti ko na siyang nakikilala, ay pawang kapayapaan na ng puso ko ang dala niya sa aking buhay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil nga sa pagiging maginoo ni Nolan ay nagka-developan kami, Papa Dudut. Oo, nagustuhan ko rin naman siya, pero ayaw ko naman agad ibigay ang matamis kong oo sa kanya nang hindi niya pinaghihirapan yon. Ano siya, sinuswerte? Kaya nga sinabi ko na kung gusto niya akong maging kasintahan ay ligawan muna niya ako. Bagay na ginawa naman niya at ipinagpaalam na rin sa mama ko.
Sa loob ng 1 buwan na panliligaw ni Nolan ay nakilala ko siya ng husto. Nalaman ko na taga Agusan del Sur ang angkan niya at doon siya pinanganak at lumaki. Pero dahil sa hirap ng buhay ay sumama siya sa kanyang tiyuhin noong lumuwas ito sa Maynila. Bago siya naging construction worker ay marami na ring trabaho ang pinasok ni Nolan, pero dahil sa kontraktual lamang siya kaya panandalian lamang ang mga ito. Sa totoo lang ay walang kaso sa akin ang pagiging construction worker niya, pero sa ibang tao ay meron, Papa Dudut. Buti naman naisipan mo na sumama sa amin ng mga tropa natin. Hirap mo na mayayain lumabas sa totoo lang. Kaya ito, sinundo na kita para wala ka ng kawala. Grabe naman yung parang wala na akong kawala, Mon. Pero mas grabe ka kasi daig mo pa yung artista sa hirap mong hanapan ng bakanting oras para mailabas. Miss ka na namin kakwentuhan, no? Miss ko na rin naman kayo. Kaso, alam mo naman na walang katulong si Mama sa tindahan namin, di ba? Buti na nga lang nandyan yung pinsang ko na kinuha muna niyang tindera kasi gusto raw mamasukan ngayong bakasyon. Kaya ito, may oras na ako para lumabas. Buti naman. Emmy! Emmy! Hello? Ay, sino yun? Oh, Nolan! Ikaw pala! Nolan? Sabi na, ikaw yan eh. Papunta na sana ako sa tindahan nyo para makita ka pero ikaw ang nakita ko rito ngayon sa kalsada. May pupuntahan ka ba? Oo, meron nga. At saka kasama ko si Mond, kaibigan ko. Mond, si Nolan. Nolan, si Mond. Ay, hello. Bale, lalabas kami at kikitain yung iba naming kaibigan. Ah, ganun ba? Sayang, may dala pa naman ako suma, no? Merienda sana natin eh. Naku, pasensya ka na ha. Ikaw na lang muna magmerienda mag-isa. Sa susunod na lang tayo kumain ng sabay. Ah, sige, sige. Basta mag-iingat kayo at enjoy sa labas nyo, ha? Salamat. Balik na ako dun sa mga kasamaan ko. Sila na lang sabayan kong magmerienda. Okay, bye! Bye! Nakakaloka ka, friend. Ha? Bakit naman? Sayang yung suman, tsari. Luka-luka to. Pero di mo sinabi may kilala ka palang construction worker. Pero base sa usapan nyo, mukhang di lang kayo basta magkakilala. Dinalang ka pa niya ng merienda. Sayang, may alista, yes. Hindi ko pala nasabi sa'yo na may manliligaw ako. Kilala rin naman na siya ni Mama. OMG! Ano bang klaseng reaksyon yan? Nagtanong ka pa talaga? Ikaw, ano ba nakain mo? Ba't nagpaligaw ka pa sa lalaking yun? Bakit? May mali ba doon? Meron! Kasi hello, sigurado ka bang walang asawa yan? Di naman sa nilalahat ko Pero ibang mga construction worker, pamilyado na. Oh, sure ka ba sa mukhang yon? Mukhang babaero, friend. Grabe ka naman kay Nolan. Nagsasabi lang ako ng totoo. Para sa kaalaman mo, marangal ang trabaho niya. Tsaka, single siya katulad ko. Tingin mo papayag ako magpaligaw sa kanya kung pamilyado na siya? Isip-isip din, friend, ha? Nag-iisip ako, no? Nag-iisip ka nga. Puro naman masasama. Kanino ko pa napapansin yung pagbubuntong hininga mo dyan, anak ka? May problema ba? Wala naman po, Ma. Hindi ako naniniwala na wala, kaya sabihin mo na sa akin. Makikinig ako. Salamat, Ma. The best talaga kayo. Tipong wala pa akong sinasabi, pero ramdam niyo nang may pinagdadaanan ako. Ano pat anak kita at nanay mo ko, di ba? Ano ba kasing nangyari? May problema ba kayo ni Nolan? Wala po kaming problema ni Nolan. Ang totoo, gusto ko na nga po siyang sagutin kaya lang, nagdadalawang isip ako. Sabi kasi ng mga kaibigan ko, wala raw akong future sa kanya. Dahil ganun lang yung trabaho niya. Kesyo ano raw ba tinapos ni Nolan? Tapos pinagpipilitan pa nila na babaero daw yung mga nagko-construction. Sabay hirit na hindi naman daw nila nilalahat. Saan ka ba nagdadalawang isip? Sa sinabi nila tungkol kay Nolan? Tapos na-realize mo na tama sila?
O sa pagmamahal mo dun sa tao kahit na kasasabi mo lang na gusto mo na siyang sagutin? Hindi naman po sa nagdadalawang isip ako. Katunayan, sigurado po ako na mahal ko na si Nolan. Alam ko na gusto niyo rin naman siya para sa akin kasi mabait siya, gentleman, marespeto at makikita niyo talaga na mahal niya ako. Oo nga. Kaya lang, nalulungkot lang talaga ako dahil ganun yung tingin sa kanya ng ibang tao. Lalo na ng mga kaibigan ko. Ibig mong sabihin, nag-aalinlangan ka kasi ano na nga lang ba ang sasabihin ng iba sakaling sagutin mo siya? Tama? Ganun na nga po, ma. Pero hindi naman sila ang nasa relasyon, anak. Kayong dalawa ni Nolan. At wala naman silang alam sa mga bagay na nagawa at naiparamdam sa'yo ni Nolan. Kung may alaman sila, mababaw lang. Kakaunti, kumbaga. Kasi ikaw yung lubos na nakakakilala sa kanya. Dapat talaga tinitikom na lang nila ang mga bibig nila kung wala naman silang mabuting sasabihin. Maling-mali ang manghusga lalo na kung ang basehan lamang nila itsura at estado ng isang tao. Hindi naman tayo pare-pareho ng kapalaran. Kaya anak, kung mahal mo si Nolan, huwag kang matakot ituloy anuman ang meron kayo. Kasi ang importante, masaya ka. Masaya kayo. Yun lang ang isipin mo at wala nang iba. Papadudot mga kabarangay, kahit kailan talaga ang nanay ko ang laging kakampi ko sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Nariyan siya para bigyan ako ng gabay. Alam ko sa aking puso na hindi ko na lang basta nagugustuhan si Nolan dahil mahal ko na siya. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa aking mama kasi sinuportahan niya ako sa plano kong pagsagot kay Nolan upang maging boyfriend ko. Makaraan ng 2 buwan simula nang maging kami, ay nag-live-in na rin kami matapos niya akong mabuntis. Bale doon muna kami sa bahay tumira at tumao pa rin ako sa aming tindahan habang nagtatrabaho po itong si Nolan. Kaya lang ay nakunan ako at masasabi ko na mas masakit pa yon kesa sa mga heartbreaks na napagdaanan ko. Taong 2019 ay sinubukan ulit naming makabuo ni Nolan pero sa pangalawang pagkakataon ay nawala na naman sa amin ang anak namin. Sobrang sakit, Papadudot, dahil bilang isang ina na 2 beses namatayan ng anak ay durog na ang puso ko. Bukod sa mama ko ay saksi rin si Nolan sa aking pagdadalamhati, Papadudot. Oh, bakit hindi ka kumakain, mahal? Ang sarap-sarap ng luto kong sinigang, di ba? Paborito mo yan? Oo nga, pero hindi ko malasahan eh. Nako, ay sakit ka ba? Wala, pero wala lang din akong ganang kumain. Di nga ako gutom kaya matutulog na lang siguro ako. Uy, teka, mamaya ka nang umalis, mahal. Bakit ba? Anong bakit ba? Kanina ka pa hindi kumakain tapos sasabihin mo hindi ka nagugutom? Totoo namang hindi pa ako nagugutom. Sa lagay marunong ka pa sa tiyan ko. Hindi naman sa nagmamarunong ako pero bakit ka ba kasi naiinis dyan? Nagtanong ka pa. Sinong hindi maiinis sa kakulitan mo? Saan ka nakakita ng pinakain kahit busog? Sige nga. Nag-aalala lang naman ako sa'yo bilang asawa mo. Pues hindi ko kailangan ng pag-aalala mo. Kaya kong sarili ko. Oh, bakit ka ba sumisigaw? Nakakainis ka kasi. Alam mo, buti pa maghiwalay na tayo. Ha? Ano bang sinasabi mo dyan? Sabi ko maghiwalay na lang tayo. Kasi wala namang saysay yung pagsasama natin dahil wala tayong anak. Di ba? 2 beses na akong nakunan. Ibig sabihin walang kakayahan ang lintik na matres na to na magdala ng bata. Kaya laging nalalaglag at nawawala sa atin. Kaya naisip ko na baka ayaw talaga tayong bigyan ng anak. Kaya nga hiwalayan mo na lang ako para makahanap ka ng babaeng kaya kang gawing tatay.
Bakit ko naman gagawin yun? Mahal kita. Hindi ka ba nakikinig? Hindi nga kita kayang gawing tatay. Hindi kita kayang bigyan ng anak kasi nga may problema yata tong matres ko. 2 anak na natin yung nawala sa atin, Nolan. At kahit na gustuhin ko pang subukan ulit natin, natatakot na ako baka maulit lang yung nangyari. Ang sakit-sakit sa akin. Bilang isang babae na umaasa na magiging nanay tapos sa isang iglap mawawala na lang sa sinapupunan ko yung anak natin. Na minsan ko naramdamang buhay na buhay sa loob ko. Kaya nga tinanggap ko na lang na hindi tayo magkakaanak eh. Kaya hindi kita pipiliting samahan ako sa buwisit na sitwasyon na to. Ako ang pumili na samahan ka at manatili sa tabi mo dahil hindi lang naman pagkakaroon ng anak ang habol ko sa relasyon natin, Emmy. Mahal na mahal kita at hindi ko kayang mabuhay na wala ka sa piling ko. Baka nasasabi mo lang yan sa ngayon. Pero babawiin mo rin yan pag tumagal. Kaya nga hanggat kaya ko pang matiis yung sakit, iwanan mo na lang ako. Hindi ko gagawin yun dahil mahal kita. At kapag mahal ka ng isang tao, di ka nila iiwan anuman ang mangyari. Ewan ko sa'yo, Nolan. Bakit ba ang tigas ng ulo mo? Makinig ka naman sa akin, oh. Binibigay ko na nga sa'yo yung kalayaan mo kasi ikaw meron ka pang pagpipilian. Pwede ka pang magkaanak. Samantalang ako hindi na. Ayoko nang magkaanak kung hindi naman kita makakasama. Ayos lang sa akin na hindi maging tatay. Ang hindi ayos sa akin, yung ipagtabuyan mo ako at mawala ka sa akin. Mahal kita, Emmy. Hindi lang sa mga panahon na mabuti, kundi lalong-lalo na sa mga pagkakataong sinusubok tayo. At nakahanda akong patunayan sa iyo yung pagmamahal na yun sa pamamagitan ng pananatili sa tabi mo. Kaya pakiusap, huwag mo na akong paalisin. Huwag mo na akong itaboy kasi nasasaktan ako. Papa Dudut, kahit kailan ay hindi ko pinagdudahan ang intensyon at pagmamahal sa akin ni Nolan. Alam ko na malinis yon at mapagkalinga, kaya nga ibinibigay ko sa kanya ng buong buo ang puso ko, ngunit lalo ko lamang napatunayan ang pagmamahal ni Nolan noong subukin na kami ng pagkakataon. At habang dumaraan ako sa pagluluksa ay alam ko na ganon din siya bilang tatay ng mga bata. Kaya nga hindi kami umalis sa tabi ng isa't isa. Bagkos ay kinabig namin ang aming sarili upang damayan ang bawat isa. Noong taong ding yon, makalipas lamang ang 3 buwan ay nagpakasal kami ni Nolan, Papa Dudut. Simple lamang ang naging seremonya at sa Huwes lamang kami kinasal. Kaunti lang ang aming bisita at walang masyadong naganap na programa sa reception. Ngunit ipinangako sa akin ni Nolan na hindi niya ako iiwanan habang buhay at pakamamahalin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil nga kasal na kami ni Nolan ay pangarap na naming makapagbukod ng bahay. At kahit na ibig sabihin noon ay maiiwang mag-isa ang mama ko sa tinitirhan namin, ay muli pa rin niyang sinuportahan ang desisyon naming mag-asawa. Pero dahil wala pa kaming sariling bahay ay nagrenta muna kami ng apartment na malapit lang din sa tindahan namin na pinapasukan ko, Papa Dudut. Tulad ng dati ay nagpaka-busy ako sa pagtatrabaho at kinuha ko na rin yung pagkakataon upang libangin ang aking sarili. Pag-uwi ko naman sa apartment namin ay nag-asikaso ako ng hapunan namin ni Nolan. Masasabi ko na napakasipag ng mister kong yon dahil halos siya na ang kumikilos sa paggawa ng mga gawaing bahay pagkatapos naming kumain at bago matulog. Siya rin ang naglalaba ng mga damit namin tuwing day off niya at pagkatapos ay hindi siya pumapalya na ilabas ako para makapasyal naman kami. Kaya nga masaya at kontento ang puso ko kahit kaming dalawa pa lamang. Ngunit nagbago ang lahat simula noong nagka-pandemic, Papa Dudut.
Nandyan na. Hi, mahal. Hello, mahal. Ako nang bahala mag-disinfect ng sapatos mo dyan sa labas. Pasok ka na kasi mukhang pagod na pagod ka eh. Oo nga, hinahanap na ng puwet ko yung upuan eh. Upo ka muna tapos mag-spray ka ng alcohol. Isasara ko na muna tong pinto. O sige. Gusto mo ng tubig? Mamaya na, di naman ako nauuhaw. Pero pwede bang mag-usap tayo kasi may sasabihin sana ako. Ano yun? Teka, uupo muna ako. Tungkol saan ba yung pag-uusapan natin? Medyo kinakabahan yata ako, mahal. Pasensya ka na ha. Kasi hindi magandang balita tong sasabihin ko eh. Ano nga kasi yun? Simula bukas, wala na akong trabaho. Ha? Bakit naman? Postpone yung proyekto namin dahil sa pandemic. At di naman daw kami kayang swelduhan ng amo namin nang wala kaming ginagawa. Sabi nila ipapatawag na lang daw kami pag naging maluwag na yung quarantine pero sino ba naman ang nakakaalam kung kailan mangyayari yun, di ba? Saka tinapat na kami ng forma namin na baka matagalan pa yun kaya mabuti pa maghanap-hanap na raw kami ng ibang mapagkakakitaan. Nako, ang hirap pa naman maghanap ng bagong trabaho ngayon dahil sa higpit ng quarantine. Oo nga pero hindi naman tayo pwedeng tumigil at umasa na lang sa ayuda ng gobyerno dahil matagal pa yun. Kaya nga may naiisip akong gawin kaso hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Sige lang, sabihin mo sa akin, baka makatulong ako. Gusto ko sanang mag-apply na rider. Yun bang nagde-deliver ng pagkain at kung ano-anong pasabay na pwedeng bilhin sa labas. Uso naman yun ngayon lalo kailangan ng mga tao dahil nga limitado pa yung pwedeng lumabas, di ba? Kaya lang, ang problema wala akong motor eh. Naisip ko namang hiram sa tsuhin ko pero hindi pa ako nakakapagsabi. Kaya lang, sabi mo nga, di ba? Uso yun ngayon kaya baka ginagamit din ng tsuhin mo yung motor niya. Ay, buti pa, kay mama tayo manghiram. Hindi ng motor kasi wala naman siya nun eh. Yung pera pambili ng motor, kahit yung mumurahin lang. Uy, naku wag na. Nakakaya naman sa mama mo, mahal. Hindi yun. Akong bahala. Tsaka sigurado naman ako na maiintindihan ni mama yung sitwasyon eh. Subukan lang natin. Kung may papahiram siya, edi salamat. Kung wala, salamat pa rin. Ay, kunin ko lang yung cellphone ko. Tawagan ko siya. Hello, Nak. Hello ma, kumusta po kayo? Ayos naman ako dito. Kayo ba dyan? Nako, ayos lang din naman po pero may problema kasi kami. O ano yun? Nawalan po ng trabaho yung asawa ko gawa nitong pandemic. Pero plano niya sanang maging delivery rider. Kaya lang, alanganin kami kung makakahiram siya ng motor sa tiyo niya. Kasi nga, baka ginagamit din nun, di ba? Tama naman. Naisip ko, baka pwede kaming mangutang sa inyo ng pambili ng motor, ma. Babayaran din naman namin paunti-unti para lang merong magamit si Nolan. Mahal, pwede ko bang kausapin si mama? Excuse me lang po, ma. Kausap ko na siya, mahal. Sinabi ko na sa kanya yung sitwasyon. Narinig ko naman yun pero ako na ang kakausap sa kanya. O sige, ito na yung cellphone ko. Salamat. Hello po, ma. Oh, hello, Nolan. Pasensya na po kayo kung kailangan naming mangutang sa inyo ni Emmy. Kung meron lang naman. Pangako, babayaran din po na namin kayo. Meron naman akong naitatabi dito at payag din ako na ipahiram sa inyo. Tsaka huwag ka nang humingi ng pasensya dyan dahil hindi naman natin kontrolado ang sitwasyon. Ang mahalaga ay nagsisikap tayo at gumagawa ng paraan para mabuhay kahit na walang kasiguraduhan ng mga nangyayari. Papadudot malaki ang naging epekto ng pandemic hindi lang sa amin ngunit sa karamihan ng mga Pilipino na naghahanap buhay. Naparalisa talaga nito ng husto
ang kabuhayan natin, ngunit hindi nawala ng pag-asa ang asawa ko dahil madiskarte siya. Malaki rin ang pasasalamat ko sa aking nanay na nagpahiram sa amin ng pera upang maipambili niya ng motor na siyang ginagamit niya sa pagdi-deliver. Sobrang sipag at tiyaga ng asawa ko sa ginagawa niya. Kaya bilib na bilib ako sa kanya. Laging sinasabi sa akin ni Nola na gagawin niya ang lahat. Maibigay lang sa akin at sa magiging anak namin ang aming pangangailangan. At nakita ko talaga kung gaano siya ka-dedikado at ka-determinado. Bagay na lagi kong pinagmamalaki sa mama ko. Alam ko na nasa tamang lalaki na ako kaya masayang masaya ako. Isang gabi habang malakas ang buhos ng ulan, sa labas ay mayroong nangyari na masasabi kong nagpabago ng husto sa buhay naming mag-asawa, Papa Dudut. Ay naku! Basang-basa ka na sa ulan, mahal. Oo nga eh. Ang lakas, hindi kinaya ng kapote ko kaya umuwi na lang ako. Sayang tuloy yung extra na kikitain ko. Hayaan mo na muna yun kung ganyan naman kadelikado sa labas. Tsaka siguradong wala rin namang o-order dahil maaawa naman sila sa mga rider na susuong sa napakalakas na ulan na yan, no? Ay, teka. Kuha ko ng tuwalya para makapagpunas ka na. O ayan, magpunas ka muna. Salamat, mahal. Maligo ka na kaya? Baka magkasakit ka niyan eh. Maya-maya kaunti. Medyo giniginaw pa ako eh. Gusto mo bang lagyan ko ng mainit na tubig yung pampaligo mo para hindi ka ginawin? Pwede naman pero ako na lang ang gagawa. Kaya ko na yan. Sus, yun lang naman. Yakang-yaka ko na yun, mahal. Oo nga, pero alam mo naman na pag nandito na ako sa bahay, dapat nagpapahinga ka na lang. Ikaw talaga oh. Kontratuhin mo ko eh, para akong Reyna kasi halos hindi mo na ako pinagagawa ng gawaing bahay pag nandito ka. Alam ko rin kasi na kapag wala ako rito marami kang ginagawa na gawaing bahay. Tapos nagluluto ka pa ng pagkain natin at inaasikaso mo pa ako kaya syempre alam kong pagod ka. Pero gawain naman talaga ng mga asawang babae yun, di ba? Ang maglinis ng bahay, paglutuan ng pagkain, at asikasuhin ang asawa nilang lalaki. Oo, pero kapag kaya naman ng mga asawang lalaki, sila na ang gumawa. Hindi naman pambabae lang na gawain ang mga gawaing bahay, di ba? Kaya stay put ka lang dyan. Magpahinga ka at ako na ang mag-iinit ng tubig maya-maya. Oh, sige. Pero hindi naman ako pagod ngayon eh. Hindi ako masyadong gumawa ng gawaing bahay, mahal. Oh, mabuti yun kasi nung isang araw naglampaso ka ng sahig at nagkuskus ng mga dumi-dumi dyan sa pader natin. Oo, kasi alam mo namang ayoko sa marumi. Kaya nga. Pero may rason talaga kung bakit hindi ako nagpapakapagod ngayon. Kahit na may mga gawaing bahay pa akong dapat gawin. Oh, teka, bakit? May sakit ka ba? Masama pakiramdam mo kaya hindi ka nagkikikilos? Hindi ah. O, kalmahan mo lang. Wala akong sakit pero tama ka na masama ang pakiramdam ko simula pa kaninang umaga. Sa katunayan, pabalik-balik nga ako sa lababo kasi naduduwal ako. May nakain ka bang nagpasama sa sikmura mo? Saka hanggang ngayon ba? Masakit ba yan tiyan mo? Sabihin mo sa akin, mahal, para itatakbo na kita sa ospital agad. Kasasabi ko lang nakalmahan mo, di ba? Paano ako kakalmay ka mo? Nagsusukat, naduduwal ka. Teka ha? Anong nasa isip mo? Pwedeng mali pero baka lang naman tama. Sige, ano nga yun? Buntis ka ba? Naku, sagutin mo na, mahal. Para kung hindi, itatakbo na talaga kita sa ospital. Hoy, hindi mo na kailangan gawin yun kasi ayos lang naman ako. Tsaka, oo, tama ka nga kasi buntis ako. Magiging tatay na ako! Ang saya-saya ko! Ako rin naman, mahal. Masayang-masaya rin ako pero hindi ko pa rin mapigilang mag-alala kasi baka maulit lang ulit yung mga nangyari dati. Natatakot ako pero mas nananaig pa rin yung kasiyahan kasi nga magkakaanak na tayo. Amy, natatakot din ako pero ipagpasa Diyos na lang natin ang lahat. Gawin pa rin natin yung makakaya natin para maalagaan natin si baby habang nasa tiyan mo pa. Pero syempre,
kagustuhan pa rin ng Diyos ang masusunod. Oo, alam ko, mahal. Basta tanggapin na lang natin ano man yung mangyari. Pero umasa pa rin tayo na sa pagkakataong to eh. Sana mabigay talaga sa atin ng Diyos yung regalo na matagal na nating hiling. Oo nga, mahal. Sana nga. Papa Dudut, hindi naging madali ang pagbubuntis ko at todo-todong pag-iingat ang ginawa ko upang hindi mawala sa amin ang aming anak. Kaya nga masayang-masaya kami ni Nolan nang hayaan ng Diyos na mabuhay ang anak namin at ligtas ko siyang maisilang. Labis-labis ang pasasalamat namin ni Nolan sa kanya dahil tinupad niya ang matagal na naming kahilingan, ang maging ganap na magulang. Marami akong natutuhan sa buhay na gusto kong i-share sa mga kabarangay natin sa sulat kong ito. Nasa kabila ng lahat ng mga kabiguan na pinagdaraanan natin, ay meron pa rin pagtatagumpay na kahit gaano katagal ang ating hinihintay, pinagkakaloob yon sa atin ng may kapal sa tamang panahon. Kagaya na lamang ng baby namin ni Nola na matagal ding naming hiniling. Mayahalin tulad ko siya sa isang espesyal na padala ng Diyos dahil siya ang regalo niya sa amin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat. Sakali pong mapili po ninyong i-ere sa Barangay Love Stories ang aming kwento. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Emmy. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.